Ay wow! Tubig kanal! Ano ba yung tune-up dyan, sir? Every 4,000. Ha? Every 4,000. Every 4,000 siya. Pala yung na, laman loob ng makina. Yung 0.08 yung 0.08 exhaust, ay intake. intake. 0.12 naman yung Exhaust. Ay, ang luma. Hindi man lang umilipit yung balkan natin. Pangkape. Ay, thank you sir. Ay, thank you. Yun! Tayo yun eh. Yo, what's up? Magandang tanghali sa inyong lahat mga kalabarkada, and welcome to Labarkads. At sa episode pala na to ay dadalhin pala natin si Raptor sa Guanzon, kung saan natin siya binili. Dahil naka 5,021 kilometers na siya, so kailangan na natin siyang ipa-change oil. Dahil every 1,000 kilometers kasi nagpapa-change oil ako. Tapos isasabay na rin pala natin yung pagpapa-tune up natin. Bali on the way na rin pala tayo papunta sa Bulinaw. So ang oras pala natin ay alas 2 ng hapon. So ngayon lang tayo nagkaroon kasi ng time na madala itong si Raptor dun sa Guanzon. Bali ganun kasi yung ginagawa ko kay Raptor, na every 1,000 kilometers nagpapalit ako ng langis. So tatry natin ngayon. Bali magpapalit siguro tayo ng langis, tune up. Tapos susubukan din natin na palinisan, pabugahan yung air cleaner. Tapos kung anong pa yung ibang kailangan na gawin kay Raptor, papagawa natin kagaya ng sa kadena. Siyempre andun na rin tayo, kaya papagawa na rin natin doon. So yun yung pupuntahan natin ngayon mga kalabarkada. So kita-kits tayo mamaya sa Guanzon. Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa may Guanzon Bulinaw branch. So, dito tayo magpapa-change oil at magpapa-tune up. Winarets. Ano namin kasi na? Ano pa pang change oil sana ako? Opo. Saka tune up. Meron pa lang. Wait lang po. Ito yung gagamitin na langis, sir. Ito yung gagamitin na langis. Sir. Pero pwede rin naman yung synthetic, sir. Pero mas mahal po siya. 460. Yung sa Supremo po ba, hindi po siya 1.2? Hindi, sir. Saktong 1 liter po talaga, sir. Tune up na rin ba, sir? Ha? Tune up na rin po? Oh, tune up na rin. Kasi may parang lumalagit pero sa raka yun. Tune up na talaga yan. Yun yung dahilan kaya ipapatune up natin. Dahil naririnig na kasi akong lumalagit eh. Yung sa may head. Baka sa akin yan, no? Sa tapit siguro yun. Sir. Sa tapit na, sa raka yun siguro yun. Hindi naman siguro. I-adjust lang yun, sir. Adjust lang sa akin. Sa may...
Pero may ikon yan. May air cleaner. Wala yata. Wala kang risk na. Ay, wala kayo. Pero pwede yung pa-check na lang para makita yung papalitan na. Check na lang po ni mekaniko, sir. Gara ng Wheeler exhaust. Grabe. Nakikita ko siya sa Facebook, sa pinipost nila sa Facebook. Maangas na siya, pero pag nakita mo pala ng personal kong Wheeler X na to, mas maangas pala siya. Tindi. Ganda ng tindigan, no? Ma'am, magkano ang cash nyo ng pan? Magkano po yung cash nyo ng Wheeler X? Dinner, sir. Yes, sir. Ano, premium car yan. Hindi yung pula po. Ako. Ang ano yan, sir, sa premium 129,900. Yes po. Pero may additional siya, sir, na 2K for registration of 3 years. Ilang years po yung pan 3 niya? years. 3 years din. So, pumapatak po siya ng 131,000. Parang ganun din sa Papirma mga ako, friend. sir. 3 years din yung registration niya. Kasi teacher po, sir. 29,900 pa. 129,900. Ako, plus 2,000. Ah, Or LC 500, sir. mas na. Bali 270 yung babayaran natin. So, langs lang yun, ma'am. Yes po. Langs lang. Tapos yung service, free na siya. Free po yung service. Bali, meron pa po kayo isang free service, sir. May isang free service Ako, pa po. sa susunod po. So, bali 5,000 po yung natakbo ng Supreme. Mga next na po niya. 6,000. 6,000 po. Apo. Every 1,000 kilometers po yun. Ganun nga pong ginagawa ko. Apo, sir. Alright, mga kalabarkada. So, natapos yung nabayaran. So, asan na yung motor? Ay, ayun na. Alright. So, balik tayo dito sa Wheeler X. 129,900 plus additional na 2,000. Sir, yung Ay! Ito po ma'am. Plus additional na 2,000 para sa registration niya. Pero 3 years na naka-register. So ito pala yung Wheeler X na ABS siya. Automatic brake system. Parang almost same lang siya dun sa bagong labas din na Sniper 155. Grabe. Yun yung first impression ko kay Wheeler X. Grabe na pakaangas. Kung makikita mo siya sa Facebook, naaangasan ka na, pero pag nakita mo ng personal, mas maangas pa pala. Alright, balik tayo kay Raptor. Balik tayo dito kay Sir. Ay wow! Tubig kanal. Tubig kanal. Patay. Grabe. Naku po. Grabe ang itim. Bali, ang langas pala na gagamitin natin ay Pro Honda 10W-30SL. Ito yung gagamitin. Ito rin pala yung first na tune up ni Raptor. May pangalan na yan, sir. Raptor ng pangalan yan. Ganda ng pangalan, no? Pambira. Panalong pangalan. Panalo yung pangalan. Gulat dun si sir sa pangalan niya. Kala niya Pro Wheels na Raptor. Pangragid eh. Pangragid. Pangragid ang pangalan, sir ah. Ngayon ko ba sa asawa ko kung saan niya nakukuha yung mga pangalan.
Ano ba yung tune up niyan, sir? Every 4,000 Pare- sir. Ha? Every 4,000. Every 4,000 siya na. Ano, naka 5,000 na yata. Sir, ngayon lang mga tune up no? Diba nung nakaraan, nasobrahan ko nga, diba? Na bumiyahe pa ako ng 2 beses sa Alaminos, kaya naging kon siya. 5,000 na. Oo. Hindi ko talaga napansin yun. Biyahe kasi ako ng biyahe nun. Adjust natin yung bag. Mahalaga. Pero hindi naman siguro magkakaroon ng diferensya yun. Hindi naman sir. Kaso nga lang, yung lagitik nga ng makina mo. Nararamdaman mo parang malagitik na yung ingay niya. Ah, malagitik nga. Yun. Nasobrahan na. Sobra na siya. So wala namang sisirain na. Di ba lang, andyan ka naman. Si kuya nga pala, siya lagi yung gumagawa ng si Raptor. Siya lagi yung nag-change oil. Dinadalaw ko siya every 1,000 kilometers. Para sa pagkap. Yung timing chain na rin pala to. Timing chain to sir. Ano lang makina niya? Yun pala yung kanya, laman loob ng makina. Ganda sana pag naka-camshaft na rin to. Yung ano niya? Ito yung camshaft niya. Pampalo na. Pero laki yung ampan. Saka ang pakit siya. Pero hindi katulad sa mga Raider na Ay, shims naman yun sir. Oo. Sim type. May camshaft din yan dyan sir. Itong kinakabitan ng sprocket natin. Yan, may camshaft dyan. Kaso nga lang ang mga Raider at saka yung mga RS150 gano'n. Sim type. Sim type. Oo sir. Wala silang ganito. Wala yung ina-adjust na ganito. Itong ano, adjuster. Busa lang naka-adjust. Oo, kusang nag-a-adjust yun. Paano pala yung timing nito sa? Unang gagalaw to, tapos next yun sir. Unang kakalawang Sir, intake. exhaust. Exhaust. Exhaust valve. Bago intake yan. valve. Intake Tapos valve nyo lang, ngayon- pagbaba ng punti. Sir. Tapos nyo ngayon silipin itong ano niya. Yan dyan ang timing niya. Yan yung timing niya. Dapat yan yung T, top dead center. Sir. Ayun. TDC. Top dead center yan. Tapos yung linya niya dapat pantayan. Pantay. Yan. Ano. Ayun. Yung timing niya. Itong Kung ayaw mong buksan to sir, dito mo na lang silipin. Pwede naman. pwede naman. Yan. Pero mas mainam Mas talaga. maganda yung sisilipin mo na lang. Tapos ang sukat niyan 8. Ilan? 8 yung 0.08 yung 0.08 exhaust ay intake. intake. 0.12 naman yung Exhaust. exhaust. Oh. Yun ang sukat niya. Sarap. Excuse po. Adjust ko lang. So maingay na talaga Parang ang lumalagitik. lakitik na eh. Ay, ang luwa. Hindi bandang umiipit yung valve ano natin. Di man lang pumili. Talagang luwag na talaga. Filler gauge. Yun yung sukat ng clearance ng valve niya. 0.08 sa intake, tapos 0.12 sa exhaust. Tama. Tinuro na rin sa atin ni Kuya kung paano ba yung tamang pag sa timing. Tamang timing. Saka hindi mo pwedeng i-timing yan ng hindi siya naka-timing dito. Oo, sir. Hindi mo pwedeng i-adjust tong valve clearance. Mas lalong mapapasama. Mapapasama. Baka pag nang ganun yung ginawa nyo, maaaring may posibilidad na tumama yung valvula sa piston. Sir, tumukod. Tutukod. Steroid. Ayan, dapat medyo masikip siya para kulang pa. Kulang pa. Ang higpit. Yun. Hindi pala makita dito.
Kaya pala siguro yan na siguro yung tumutunog na parang Ayan yan, humahalin sir, oh, na. parang ano, siya sobrang luwag na nga. Oo. Naluwag na siya kaya Ito kasi yung isang dahilan na kailangan mo lang pa-tune up yung ganito pag may nararamdaman ka lang naririnig ka lagi. Dahil persado rin kasi yung mga ganitong motor, lalong lalo na pag may nakakabit na kulong-kulong. Persado rin kasi hindi kagaya sa mga nakasingle na talagang hindi baldado yung motor. Parang minsan kasi yung mga iba hindi nagpapatune up, diba? Wala sa Diba? Kasi wala pang naririnig. Hindi mo naman kailangan ipatune up ang motor mo. Hindi naman. Ganun. Pero ito nga lang kasi narinig ko na medyo talaga kasi na aiming na talaga. lumalapit na talaga. Ayan. Gawa nga nung persado kasi yung motor dahil dito sa kinabitan nating kulong-kulong tapos Mabigat. nakakargahan pa natin ng mga paninda. Nagsasakada kasi tayo sa Alaminos. Babiyahe pa ng papunta sa Anda. So malayo-layo rin yun. Tapos dire-diretso pa. Walang tigil. Walang tigil. Lalo Tapos- ako nandyan sa job, sir, ano? Oo. Sa Siksan. Yun na, nung last na vlog ko nga, inakyat natin, napanood naman ng mga viewers natin na inakyat natin yung zigzag na yun, napakataas. At hindi lang ganun kataas, sobrang layo pa ng taas na. Kaya kailangan natin itong talagang i-maintain yung langis. Tapos pag ganun na may naririnig na, papagawa na natin agad para hindi lumaki masira. Mapagastos ka pa. Pinabayaan mo. Mapapagastos ka palalo. Imbis na free sana yung service, no, sir? Sir, Imbis na free yung service mo, madadagdagan ng Madadagdagan babayaran mo. ka pa, oo. Dahil sa pyesa. oo, tama. May free service ka naman, gamitin mo lang. Kaya nga nung sabi ko, punta ko na to. May warranty service ka naman. Oo. Yan. May service naman eh. Lagyan na natin yung oil. Kasi marami din pala sa nagtatanong sa akin na yung itong Supremo daw ba, yung 1.2 liters ba? Hindi siya. 1 liter lang talaga. 1 liter lang capacity talaga. niya, no, sir. Hindi kagaya nung Barako na 1.2. Barako yung Barako 1.2. yung 1.2. Ano ba yung kaibahan ng Supremo sa Barako? Sa displacement, sir, sa Displacement. displacement nun, sir, 175 nga yun. Medyo malaki ang ano nun. Pero mas matakaw yun kaysa yung itong Supremo. Mas matakaw sa gasolina yan. Sa gasolina, sir. Tsaka sa chain shell mo, siyempre, every chain shell mo, bibili ka ng Dalawa. Dahil Oo. 1.2 nga. Mas matakaw pa rin Mas sa matakaw panlamas. talaga, sir. Mas magastos pa. Pagastos pa. Oo. Ito ba wala bang air filter to? Meron, sir. May air filter yan. Dito. Meron. Pero yung na lang sir, kung Hindi naman linilinisan yun, sir. ay pinapalitan talaga. Kailan pwedeng magpalit Every na? 20,000 kilometers yun, sir. 20,000 kilometers. 20,000? Oo, sir. May 15,000 pang abutin? Every 20,000 yun. Viscous type kasi ang type ng ano nito. So, hindi siya pwedeng linisin. Kaya pala. Meron yung mga parang yung mga pang TMX na 155 gano'n na pwedeng ibabat sa langis gano'n o gasolina gano'n kasi ito hindi pwede. Hindi pwede. Hindi siya pwedeng basain, hindi siya pwedeng linisin. Kaya yun pala yung kaibahan niya. Alright. So, salamat pala sa Guanson dito sa may Bulinaw. Guanson Bulinaw branch. Sa napakagandang service nila. Ilang beses na ako dito nagpapa-change oil. Ay! Nga pala. Ay! Laglag. Salamat. Tapos pa-adjust na lang ako kadena sir. Okay, sir. Kadena palangis na rin.
tuyo na rin yung kadena mo. Sir, pansin ko eh. Tsaka yung spark plug nito sir, pag naka 8,000 kilometers. 8,000? Balik ko ulit. Palitan na rin natin. Lagi naman ako dito kasi every 1,000 kilometers naman ako nag-change oil. Sige sir. Yun kasi yung minsan hindi alam kasi na mga may motor na hanggat pwede pa raw yung langis. Hindi pa nila papalitan. Kahit walang nararamdaman kakaiba sa motor eh. Kasi ang langis kasi mga kalabarkada habang tumatagal yan, minsan lumalabnaw na siya. Lumalabnaw yan habang tumatagal. Kaya maitim na. Oo. Tapos umiitim Kaya na. every 1,000 lang yan, ano. Na pwede itong maka-apekto sa Piston rin. gear na sa loob. Yun. Tahimik. Oh, ayan na. Ito ulit. Maandar pa ba yan? Ayan na yung under niya pagkatapos na change oil saka sa ma-tune up. Kuya, pang kape. Ay, thank you sir. Ay, may plastic ako. Sa loob po. Sa loob? Hingi ka na lang sa loob sir. Ah. Tapos siyempre meron din kasi tayo dito kaya ibigyan din natin sila. Ay, thank you. Thank Yan you. pa yung kanya. Tapos baka gusto ni ma'am saka yung kanina yung nakaupo doon sa kasi ma'am. Thank you. Oo. Alright mga kalabarkada, so natapos din yung pinagawa natin kay Raptor. So susubukan naman natin siya ngayon mamaya bago uwi tayo. Alright mga kalabarkada, bali papauwi na rin tayo. At natapos na rin tayo magpa-tune up kay Raptor. So ito na yung under niya ngayon. Nakatapos natin ma-tune up. Parang bumalik sa dati yung under niya. Tumahimik. Kasi nung nakaraan kasi napansin ko na parang may halinghing na siya o nagitik na. Kaya sabi ko parang kailangan ng ipa-tune up talaga. So yun na nga yung findings mga kalabarkada, maluwag na yung sa may rocker arm nya. Kita nyo naman yung 0.8 napakaluwag na, wala man lang sumabit. Parehas din doon sa exhaust na yung 0.12 wala din sumabit. Bali ang binayaran lang pala natin dun sa Guanzon yung langis. Wala tayong binayaran sa service. Alright mga kalabarkada, grabe ang lakas na ng hatak na oh. Lalong lumakas yung hatak niya.
Alright mga kalabarkada, so nakarating na tayo dito sa bahay. At ito na yung si Raptor. So, ito yung under na. Yan na yung under na Raptor ngayon. Pagkatapos nating naipa-tune up at naipa-change oil. So sabi kasi dun sa Guanson, yung air filter pala mga kalabarkada ay pinapalitan yun pag around 15 to 18,000 kilometers na ang natakbo. So hindi nila ginalaw kasi nga pag once na tinanggal kasi yun, papalitan na talaga. So yun yung sinabi ng mekaniko dun sa Guanson. So yun lang yung update natin ulit. So yun yung update natin ulit kay Raptor na ipa-tune up na natin. Tapos napa-change oil na natin. So ready na naman siya para sa long drive na naman. Pwede na namang ibiyahe dahil condition na naman siya. Nawala yung lagitik dun sa head. Alright mga kalabarkada, so dito na siguro matatapos itong episode na to. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga kalabarkada.